iba't ibang conversations. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. We're back again mga kabisyo. At kayo pa rin po ay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Sa oras natin ngayon at 10:23 PM sa buong kapuluan. Kasama nyo pa rin ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titan Jello. Mga kabisyo, napakinggan po natin ang kwento ni Eva. Si Eva na 22 years old na po ngayon. Ngunit sa kanyang pinagdaanan bilang isang bata, hindi po naging maganda ang mga naging karanasan niya at naging pundasyon sa kanyang paglaki. Imbis na matuto ng magandang asal, makakita ng mga maayos at mabubuting gawain, pang-aabuso, mga hindi magagandang gawain ng ikinamulat ng kanyang mga mata. Kabisyo, bago po tayo magbigay ng komento, basahin na muna po natin ang mga thoughts, comments, violent reaction ng ating mga kabisyo na nagbahagi ng kanilang komento. Unahin na muna natin si Raven Espadilla. Sabi ni Raven Espadilla, "Good evening DJ Rocky and DJ Jello. Magkahalong lungkot at galit ang nararamdaman ko habang pinapakinggan ko ang kabuuang kwento ni Ate Eva. Para kay Ate Eva, I'm sending love and kasama ka sa dasal ko. At para naman sa kanyang mapang-abusong pamilya, umpisahan na nilang magdasal ng taimtim na sana hindi totoo ang karma. Yun lang po at maraming salamat." Basayan rin natin ang sabi ni Gab Pausing. "Good evening DJ Rocky at DJ Jello. Malaking yakap para sa SF sender. Grabe yung karanasan niya. Pati sariling pamilya. Naranasan niya ang pang-aabuso. Sana itong kwento ay maging wake-up call sa mga tao. Ang depression po ay hindi joke. Hindi dapat binabaliwala. Let us all please be extra kind to people. Hindi natin alam ang pinagdadaanan nila. Prayers po para kay sender at sa lahat ng nakakaranas nito." Sabi naman ni DR, "Eba, sa totoo lang galit ako. Galit ako sa nanay mo. Hindi ko maisip na gano'n na lang ang naging pagtrato niya sa'yo. Parang kriminal ang turing niya sa'yo at sa lahat ng taong nakapaligid sa'yo. Nakakalungkot lang na may ganitong nanay na hindi maganda ang pagpapalaki sa kanilang mga anak. At ang mas matindi pa, nilalason pa ang isipan ng mga kapatid mo para magmukhang masama ang paningin nila. Sorry paring Jello, pero masama ang loob ko sa mga masamang uri ng magulang." Sabi po yan ni Darwin Rosel.
Sabi naman dito ni JV, Eva, napakasakit ng karanasan mo. Sa murang edad pa lang. Pasan mo na ang mundo. Kailangan mo mag-undergo ng stress counseling para mabawasan niyang nararamdaman mo. Shoutout daw po kay Boss AJ Man ng Bulacan Overdrive. Maraming salamat. Sabi naman ni Shari Giyaw, hello sender. Alam ko sobrang sakit ng pinagdadaanan mo. At mas lalo pang mahirap kapag walang naniniwala sa'yo. You are brave for surviving. For still being here. May halaga ka. May saysay ang boses mo at may future ka pa na puno ng liwanag. At wag na wag mong kakalimutan. You matter. Your story matters. Your healing matters. Darating ang panahon na makikita mo kung gaano ka kalakas. One day, yung sakit na nararamdaman mo ngayon, magiging parte ng kwento mo ang survival at tapang. We're proud of you, sender. Kapit lang. Mga kabisyo, marami pa pong nagpadala ng kanilang saloobin para kay Eva. Pero kulang na po ang ating oras. Pero para sa atin, kabisyo, sa ating nararamdaman ngayon, hindi po natin dapat sisihin ang taong naabuso. Ang dapat sisihin natin dito, yung mga taong nang aabuso at magulang niya mismo. Yung dapat na tagapagtanggol, yung dapat siya ang unang masasaktan bago ang anak niya. Yung dapat siya muna ang haharap sa lahat ng sakit at paghihirap dahil siya ang magulang. Siya pa ang nagpaparanas ng sakit at trauma para sa bata na katulad ni Eva. Sa lahat ng mga magulang na nakakikinig sa atin ngayon, sa mga magiging magulang pa lamang, sa mga magulang na, at sa mga nangangarap maging magulang. Ang pagiging magulang po ay hindi po basta-bastang tungkulin. Ang pagiging magulang po ay higit pa sa isang prosesyon na sa lahat, higit pa sa yung tinapos ang tungkulin ng isang magulang. Sobrang sama sa akin sa puso ko dahil gusto kong magalit. Halos mabulol na ako sa galit dahil pinipigilan ko ang aking emosyon. Pero bakit may mga magulang na dapat iniingatan nila ang kanilang anak ay sila pa ang nagiging instrumento para maabuso ito? Kung hindi mo kaya magpakaama, kung hindi mo kaya magpakaina, wag na wag ka nang mag-anak. Ulitin ko, kabisyo, ang pagiging magulang ay higit pa ito sa tinapos mong propesyon. Dahil ang pagiging magulang ay walang hangganan ang pagsisilbi mo sa anak mo. Maging bata, maging matanda man yan, nandyan ka pa rin bilang magulang upang ingatan, suportahan at gabayan. Hindi katulad ng magulang ni Eva
na abusuhin, pahirapan yung bata. Mga kabataan, sa lahat ng mga nakatutok sa atin ngayon, sana hindi lang si Eva ang maglakas loob para ikwento ang mga ganitong storya. Kung isa ka sa mga biktima ng pang-aabuso mismo ng magulang mo, huwag ka mahiyang ikwento ito sa mga tamang tao na dapat mong sabihin. May kasama ka, may kakampi ka. At para naman sa mga magulang na hindi pinapaniwalaan ng mga anak nila sa mga kwento, nahuli na ang lahat bago nila paniwalaan, naway maging bukas din po kayo. Naway buksan ninyo ang mata, tenga ninyo sa anak ninyo na nagkukwento sa inyo. Mga kabisyo, wag po natin i-normalize. Wag po natin itikom ang mga bibig natin. Kapag naabuso tayo, hindi na tayo dapat magsalita. Lakasan natin ang mga loob natin. Sabihin ang katotohanan. Dahil ang katotohanan magpaparaya at magpapalaya sa bigat na nararamdaman mo. Mga kabisyo, kayo po ay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kasama nyo pa rin ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titangelo. Susunod na po nating programa, ang Top Secrets. Maaari na po kayong tumawag sa aming Viber line na 0916-529-5595. Ulitin ko, maaari na po kayong tumawag sa 0916-529-5595. Mga kabisyo, kung meron ka pong istorya na gusto pong ibahagi sa amin na hindi mo pa naikukwento, at tingin mo ito ang programang handang makinig sa'yo, gamit ang pagsusulat ng inyong storya, maaari po kayong magpadala sa Gmail account ng ating Basa Princess na raketera@gmail.com. Muli, kayo po ay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize? Basic.